Ipaki ni nga mo, kaya kung ni nga lo mo, mag-isan po. Abin, tu makoy na bakit nunga tirno tangi wakunin ng ahitin. Itilaga sa kitaiting le. Tu nila Bible ay nunga at yung songloy SM Secretary hindi ngayon iti teni hibatin sa anachi lewan pati nunga tirno kan kowe.